hindi ko sinasabing mag-resign ka, hindi ko sinasabing huwag kang maging empleyado. Just make sure you're working for yourself. Alright, so positive day Gilibers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang Saturday morning sa lahat ng Gilibers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yun, Doc Gigi Sunga. And sa lahat na magpa-coach sa atin, online or personal, and if you want to advertise your business, or you want to start your business, or you want to improve your business, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. And if you need a speaker for seminars and trainings, message ka lang din. Okay. Alright, so papunta na ngayon tayo sa BGC for a very special meeting. Mamaya na magaganap ang ating meeting. Let's see kung ano yung opportunities na meron. Itong gagawin nating meeting na to is again for our delivers. Kasi si Mami guys, meron siyang investment scheme. And meron, it's parang similar kami ng business. Like we are helping existing business na parang bouncing back, ano siya, yung mga gusto mag-bounce back na business. And basta related sa business. So something like sasabi ko, baka pwede kami, meron kaming mga bagay na pwedeng gawin, okay? Alright, ganito. Pero this is not our topic. Ang pag-usapan natin ngayon ay money management by Grant Cardone, right? So familiar tayo kay Grant Cardone. Lagi natin yung pinapanood, lagi yung ina-advertise, and I'm sure napapanood din siya ng mga delivers natin. I watched his vlog 2 days ago. Nasa board ko yung mga yung mga financial tips, pero mag-share lang ako ng 5 money management from Grant Cardone. Tapos na ako mag-share tungkol kay Ty Lopez and Dan Locke about the rules of money. So sa kanya naman ngayon. Then bukas si Gary Vaynerchuk naman. Si-share tayo kasi naman para makarinig tayo ng iba coming from the experts, okay? So number 1 rule ni Grant Cardone ay natin kopya natin. So ang unang rule niya na not in particular order kung paano niya sinabi, basta kumuha ako ng 5, okay? Ang first is, do not spend the money until you get it or finish it, okay? So simple at very tawag dito, basic rule yan sa money. Do not spend hanggat hindi mo siya nakukuha or hindi mo pa siya napagtatrabahuhan, okay? See, yun ang, I think that's the common mistakes ng mga, lalo sa mga employees. Diba? Minsan yung bonus natin, nautang na natin, diba? December pa yung bonus, September pa lang, nautang na natin. Yung June na bonus, parang March pa lang, nautang na natin, diba? And minsan nga, yung ATM na isasanla, diba? Hindi pa mo pa napagtatrabahuan, nakuha mo na yung sweldo, nakuha mo na yung pera, diba? Maraming cases na ganon, na advance tayo. Kaya pag dumating yung time na susweldo ka na dapat o kukunin mo na yon, hindi pa siya ang tawag dito, ubus na agad siya, diba? So wala ka na matatanggap, okay? Like for example, in my case, may pakita lang po ako sa inyo, yung mga kino-coach ko po, kasi pag nagpa-coach kayo sa akin, of course, meron tayong advance fee. Para saan ba yun? Kasi nga po, minsan, pag aalis tayo, minsan may biglang tawag dito, magka-cancel. So, may advance payment po talaga sa nagpapako sa atin. Pero ganito may ginagawa natin. Pakita ko lang saan na makita ko. Ganito po, sinosobri muna natin. Parang ganito, nakasobri muna siya. So, yung mga sobri natin, ayan. Ito yung mga nagbayad na i-coach natin. Like, bukas meron tayo i-coach sa January 5. 4 na yung advance na nagpadala sa atin. So hindi ko muna sila ginagastos, nilalagay ko muna sila sa envelope. After ng coaching, dun pala ako may karapatang ibukas to. Pero hanggat hindi pa kami natatapos mag-coach, nandyan lang muna siya sa envelope. So yun ang rule na pinapatupad ko sa buhay ko. Hindi ko siya pwedeng galawin, hindi ko siya pwedeng kuhanin hanggat hindi na tatapos ang coaching session namin. Kahit nasa akin na siya, right? Make it your number 1 rule sa buhay this 2020. Huwag mo nang gastusin hanggat di pa tapos, hanggat hindi mo pa siya nagpagtatrabahuan. Okay? Hanggat hindi mo pa siya nagiging tubo. Right?
Second rule of money management according to Grant Cardone is yung kanyang 40, and 20% rule. Okay? Pwede to kung ikaw ay may business or kahit siguro employed ka. Ang 40-40-20, something like ganito siya. Lalo sa mga negosyo, yung 40 parang sa mga expenses mo yun eh. Okay? Yung 40%, ang sinasabi niya sa 40%, you spend it for your business. Doon sa mga nag-start pa lang magnegosyo, yung mga pa lang, pa-expand pa lang, okay? Ang 40% according to him ay gamitin mo sa marketing, sa promotion, sa training of your people. Kung meron kang existing business, it's not for your travel, it's not for your luxury, it's not for your own car, it's not for your own house, it's for your business. Okay? Then yung remaining 20%, yun yung for yourself. Yun, dun ka lang may karapatang gumastos. Dun ka lang may karapatang kumuha na kung ano mong gusto mong bilhin, kung saan mo mang gusto magpunta. Doon sa 20%. Alright? So, paano yun, Doc? Kung di kasya yung 20%? Kaya nga, yun nga yung ano niya eh. Yun yung challenge doon. Kung hindi kaya yung 20% na yun, then mag-increase ka. Dagdagan mo yung sipag mo, dagdagan mo yung production mo ng products o yung ganda mo yung services mo so that you can gain more profit para lumaki yung 20%. Okay? Kasi yung 20% kinukuha mo sa kabuuang gross yun ay net. Okay? Nahati-hati mo siya sa 40, 40, 20. So yung 20% doon ka lang may karapatan na mag-spend. Okay? Kung gusto mo siyang lumaki, hindi ka asya, sipagan mo pa. Ito yung rule sa lahat ng mga may negosyo. Kasi may mga business, minsan mas madami pa yung personal expenses natin kaysa sa expenses sa business eh. Pag may mga nagpapa-quote sa atin, may mga business, magtingin ko yung lifestyle, yung isa nga, sobrang ang dami nilang sales, ang sipag niya. Nung nag-usap kami, halos naiyak siya eh. Sabi niya, Dok, ba't walang natitira? Kasi nga, yung hindi siya kumukuha ng 20% lang. Parang nababaligtad eh. 40% yung pinanggagastos niya, 20% lang yung natitira sa business niya, which is wrong. Okay? So, mali po yun. Hindi po siya dapat ganon. Okay? Next rule ng money is sige, kopya natin. Ang next rule ng money, okay? Alright, so the 47% money management. Ang 47%, ito naman sa mga empleyado, okay? I think I vlogged it yesterday kung hindi mo pa siya napanood. Ang 47 rule according to Grant Cardone is you work on yung 47, that means 47 hours, okay? Sa isang linggo, you work for 47 hours. Yung 40 hours, you work for other people, for your company, lalo yung mga empleyado, work for 40 hours. But make sure meron ka 7 hours to work for yourself, to work on your own wealth, to work for your own project, to work for your own source of income, for an additional source of income. Dapat meron ka 7 hours. It's not enough na lahat you're working for one company, for that company, di ba? Walang natitira sa'yo. Kasi sabi ko nga, kailan ba may mga kakwentuhan ako, sabi ko, maganda rin you are working for your own business. Kasi if you work for somebody else, after mo mag-retire o kung mag-resign ka man, lahat ng pinagpaguran mo may iwan sa kanya. Well, tama naman yun, logic naman, kasi sa kanya yun eh, di ba? Si may-ari eh, di ba? So walang matitira sa'yo. Pero kung naghirap ka, nag-work ka ng longer hours, nagsisikap ka talaga for your own company, hanggang sa dulo sa'yo yun. Yun yung difference. Kaya start working for your own wealth. Hindi ko sinasabing mag-resign ka, hindi ko sinasabing huwag kang maging empleyado. Just make sure you're working for yourself. Parang that's what I did for the last 3 years. I worked for 40 hours, then I made sure meron akong 7 hours. Hindi lang 7 hours actually 10 hours working for my own source of income, working for my own YouTube channel, working for coaching, for my seminars and primary small businesses para ma-establish ko what I have right now. Sabi ko nga, you only need 3 years to start becoming rich. Yan yung formula ko na napatunayan sa buhay. Work so hard for 3 years. Then after 3 years, aani ka na. Now I'm earning from my YouTube channel. I have small businesses na nagbibigay sa akin ng income monthly. I have investment na nagbibigay din sa akin ng income. I have now my
meron tayong GTS Corporate Training and Coaching na nagbibigay din sa atin ng income. So, yun, nakuha ko yun dun sa I'm working after working in our school. Okay? So, apply the 47 rule sa mga employees. May chance para tayo yumaman. Okay? Just do the 47 rule. 47-hour rule. Alright? And, number na po tayo? Number 4. Okay, number 4, money management rule from Grant Cardone is, ang tawag dito, establish the first flow of income, then, establish the second. Establish first, the first flow. Dapat, ayusin mo muna yung first flow of income mo. So, ganito, simplihan natin, okay? Kung ikaw ay empleyado, magpakatino kang empleyado. Magpakatino talaga. Magpakahusay kang empleyado. Diba? Hindi kasi pwedeng hindi ka mahusay na empleyado, hindi ka matino, hindi ka responsable, tapos naglagay ka ng side job mo. Diba? Napapabayaan mo yung first flow mo. Hindi pwede. Kailangan naging maayos ka muna. Okay? Or kung ikaw naman ay merong sinisimulang negosyo, magtagumpay ka sa una na yan. That's your first flow of income. Then, mag-establish ka ng second flow of income mo. For example, that's what exactly happened to me. I'm employed as a principal and Dean of Academic Affairs at College of Education. Okay? Then after that, I established another source. Kasi, parang na-reach ko na yung sa office namin sa principal and Dean of Academic Affairs. So, nag-establish ako ng other source of income. That's becoming a speaker. Nung marami nang kumuha sa atin, like, different companies, big companies, San Miguel Corporation, Holland University, and other state universities dito sa Region 3. And malayo na rin inabot natin. Baguio, Nueva Ecija, mabot na rin tayo Hong Kong to speak. So after that, nag-establish ako ng other source of income. That is my YouTube channel. So pinagtuunan natin ng maraming oras ang YouTube natin bago tayo mabot ngayon. By the way, 150,000 subscribers na tayo. Yay, palakpakan. Kaya nakadami thank you very much sa inyo lahat. Love you all. Lahat ng mga subscribers natin. Kanina may nakita ako sa McDo, dito sa NLEX, from Bulacan siya, sir. Nalimutan kong tanong ang pangalan. Pero thank you po, thank you very much. Alam mo, minsan masarap din yung feeling na gano'n biglang may sisigaw, let's go. Sabihin, Dok, ikaw ba yan? Diba? Okay, so, then after that, nag-establish ako ng other source of income. Nag-establish na si YouTube, nag-coach ako, so coaching. Now, nagko-coach ako ng almost every day online. Then, personal naman. Like Sabado, daan tayo na SM North Towers sa SB. Magko-coach naman tayo doon. Almost every Saturday, lumuluwas tayo. So, yan yung ating routine sa coaching. So, nung okay na yung coaching natin, sinabay ko na yung meron tayong mga malilit na negosyo. Okay? So, something like that. So, kung nag-start ka pa lang, for example, start ka ng online business. Pag-establish na yung online business mo, pwede ka na mag-venture into another business. Okay? Hindi pwedeng you stop there. We have to develop multiple sources of income. Okay? Multiple sources of income. Yan talaga ang key para tayo yumaman. Di ba yung mga self-made millionaire, ilan ang sources of income nila? An average of 7 to 8. And look at Warren Buffett. Warren Buffett has, I think, 98 sources of income. Dami, no? Ang dami. Okay? Alright, so, last money management tip mula kay Grant Cardone is, sabi niya, ito yung number 10 niya actually, never give up until you reach your financial goal. Okay? Mag-set ka ng financial goal mo. Itong year na to, itong 2020, monthly, magkano gusto mong income. Then never give up. Okay? Gusto mong mag 6 figure, o gusto mong madagdagan ng 10%, gusto mong mag 100,000, 200,000, pwede, di ba? Like, 2.5 years ago, 3 years ago, sabi ko, I want a 6-figure income. Ayoko na, kasi hindi man 6-figure yung salary ko pero sabi ko, yung income ko, gusto ko maging 6-figure. And it happened. Ang mahalaga, mag-set ka ng goal mo. Nangyari siya, after 6 months, nag-set ako ng target. I earned more ng 6-figure income in a month. Okay? Then sabi ko, kailangan mag-times 2 to. Nag-times 2 siya. So ngayon, ang target ko, ang tawag dito, January, doon nag-resign na tayo, pero naghanap tayo na ibang bagay pampalit ng income natin doon sa school. Medyo malaki din yun So, nag-target ako ngayon ng magkakaroon tayo ng investment na ilalagay sa mga investment natin ng 6-figure din. So, kayanin natin, okay?
So at least 100,000 monthly ang or mga hindi naman near close to that ang gusto natin ma-invest monthly ngayon 2020. So yun yung mga target natin na this 20 target lang naman di ba? This 2020. So mahalaga mag-target tayo, okay? So then sabi sabi natin sabi nga ni Grant Cardone, huwag tayong mag-give up. So nung in-aspire ko yung tinarget ko yung 6-figure income, hindi naman siya agad nangyari, pero hindi ako nag-give up. Sabi ko hindi ko i-give up. So ito rin pangarap ko ngayon 2020, hindi rin tayo mag-give up dyan sa ating target, kasi meron marami tayong gustong gawin sa buhay, okay? So yan, Gilivers, yan yung mga money management tip mula kay Grant Cardone. Hopefully kahit isa lang dyan, dalawa yung masubukan natin, may malaking mababago sa buhay natin ngayon 2020, okay? Alright, so lahat naman gustong mong subukan yan kung paano, pwede mo ako maging coach, I can help you, just message me, okay? Alright, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at umunlad ang ating buhay. Alright, so thank you very much, Gigi. Enjoy the rest of the day, and let's go!